Mercy, welcome back to my channel. So in today's video, gagawa po ako ng parang simpleng makeup look. Ito yung tinatawag nilang gandang pulbo at cheek tint. Gandang pulbo at lip tint. Hello YouTube, this is Mercy and welcome back to my channel. So in today's video, I will be sharing to you how I do my gandang pulbo at lip tint lang. So, hindi naman ibig sabihin na gandang pulbo at lip tint ay yung gagamitin natin ay pulbo at lip tint lang. So, what I did was, I also incorporated, I also put some other products like foundation, and syempre nagkilay din ako ng konti. So, ayan. Here's what I came up with. So without further ado, let's proceed with how I came up with this look. Okay, so andyan na si Crush. So, dapat gawin natin maglagay tayo ng foundation. Siyempre, kukunin natin yung ating powder. Usually, sa mga high school students, kaya sa mga students, meron tayong loose powder, no? Minsan, Baby Johnson's. Hindi ito sponsored. So, minsan, gagamit ka ng kahit anong baby powder. Pero, wala ako nun eh. So, ang gagamitin ko is itong Nishido loose powder. Wala pala ako mukhaan. Wala pala ako brush. Wait lang. Kukunin ko. So, syempre, wala ka ng time mag-contour. So, hindi ka magkukontour. Okay lang yan, bes. Kahit sobrang circle ng mukha mo, mukhang plato, okay lang yan. Walang contour, bes. Pero, huwag mong kalimutang magkilay. Pagkatapos mo magkilay, saka ka maglagay ng cheek tint. So, ang cheek tint na meron ako ngayon is itong 80 organic. I don't know if it's focusing. Basta ito. And I have boysenberry and I have cherry. So, itong boysenberry, parang siyang purplish. Ba't tayo mag-register ng purplish color? Parang brown. Pero ano yan? Purplish color yan. Tapos itong cherry is parang red. Ayan. I'm not sure if it's... Ayan. So, yung gagamitin ko is yung shoutout pala kay Dana ulit. Sa kanya nang galing to, and totoong very it's really affordable, and ano siya talagang compared to other lip and cheek tint, mas yung blendability niya is really very good. So, sabi nila, lalagyan mo daw sa parang ilong mo. Ewan ko anong purpose. Parang drunk blush, ganun. But I will be making another video about drunk blush. Mag-uulit ako ng video for drunk blush. So, for this one, ito ay isang video ng gandang pulbo at lip tint lamang. Pero, ibig sabihin na dahil gandang pulbo at lip tint ay pulbo at lip tint lang gagamitin natin, syempre lagyan natin, gusto natin maging wapak pa rin yung look natin. So, dapat meron tayong kilay at meron tayong foundation. Hindi tayo pinanganak na maganda ang kutis, bes. So, bayot, hindi tayo pinanganak na maganda ang kutis. Dapat tayo mag-foundation. Ganun.
Para, gusto ko mapula yung pisngi ko kasi para kahit morena ako, mistis akong tignan. Alam mo yung mga mistisa, mapupula yung mga cheeks, ganun. Gaganon tayo. Tapos, what I do is, I put again another thin layer of powder. Tapos, ayan. Okay. So, ito na po ang finished product. Ayan. So, syempre, yung crush mo, bayot. Fresh ka na. Syempre, papansinin ka na ng crush mo. Eh, kung hindi ka pa rin pansinin ng crush mo, edi kebs na. Hindi lang siya ang lalaki sa mundo. Maraming lalaki, bes. Bayot, dapat tandaan mo na kahit masyadong kagandahan, may magmamahal at magmamahal pa rin sa'yo. Tandaan mo yan.